Nakikinig ako kanina sa preaching ni Pastor Proby. And I can say, yun pa lang po talagang more than enough. Already a great blessing para po sa atin. But ang Diyos talaga, may mga pagkakataon po na eat all you can ang i-offer po niya sa atin. Kaya ito po ay dahil na rin sa celebration natin sa birthday ng ating mahal na pastor. And this time, what I would like to share with you, brethren, is about the great example of the Apostle Paul. I believe you have an idea about the testimony of the Apostle Paul. How he started, from conversion. Kanina narinig ko rin po yung sabi ni Pastor that in the reality of the Christian life, it is about grace, from grace to grace. Diba? Lahat po sa buhay natin, biyaya at biyaya. And I can say that in the life of the Apostle Paul, that is very true. That is very obvious. From his conversion, and then talagang kung paano po siya naging fruitful and effective man of God. And you know what? Bilang lingkod ng Diyos, ang kanyang concern ay ang patuloy na makapagbigay ng tinatawag nating encouragement sa mga tao. And this afternoon, that is my concern. I want to encourage every one of you, like what the Apostle Paul did. And what I would like to share is found in Acts chapter 20. If you have your Bibles with you, please turn your Bible in Acts chapter 20 at magsisimula po ako ng pagbasa sa verse number 17. And from Miletus he sent to Ephesus and called for the elders of the church. And when they were come to him, he said unto them, You know from the first day that I came into Asia, after what manner I have been with you at all seasons, serving the Lord with all humility of mind and with many tears and temptations which befell me by the lying in wait of the Jews, and how I kept back nothing that was profitable unto you, but have shewed you and have taught you publicly and from house to house, testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Verse 22, And now, behold, I go bound in the Spirit unto Jerusalem, not knowing the things that shall befall me there, save that the Holy Ghost witnesseth in every city, saying, that bonds and afflictions abide me. But none of these things move me. Neither count I my life dear unto myself, so that I may finish my course with joy, and the ministry which I have received of the Lord Jesus, to testify the gospel of the grace of God. And now behold, I know that you all among whom I have gone preaching the kingdom of God shall see my face no more. Okay, verse 26. Wherefore I take you to record this day, that I am pure from the blood of all men, or I have not shunned to declare unto you all the counsel of God. Let us go to the Lord in prayer. Our gracious, loving Father, Almighty God, again, thank you so much for your goodness. Thank you for your faithfulness. Thank you for saving us, for loving us, and for changing and blessing our lives. Lord, we pray that this afternoon, as we approach your word, may you again talk to us and touch our hearts, O God. Rebuke us kung kinakailangan, Panginoon. And please, paalalahanan mo rin po kami. May you give us a teachable spirit, a humble heart, para makita po namin that we need to put ourselves subject to the authority of your word. Help me and empower me, O God. Fill me with your Holy Spirit. Use me for your glory and for your honor. Thank you for this great opportunity, Heavenly Father, and for all these things we ask. In Christ's most precious name, amen. Amen. This portion of the scripture is about the Apostle Paul bade his farewell to the Ephesian elders. We know that the Apostle Paul is a church planter. Mula doon sa kalagayang siya'y na-save, ang direksyon ng Panginoon sa kanya naging very clear. Kaya sa Bible, makikita natin yung record ng kanyang conversion, makikita natin yung record ng kanyang calling, makikita natin ang record ng kanyang commission, at makikita nyo rin po yung record ng kanyang commitment. At dito po sa bahaging ito, mga kapatid, ng salita ng Diyos, ito yung time na talagang inipon po niya ang Ephesian elders. Parang naaalala ko po si Pastor June sa setup na meron po kayo ngayon, na talagang gusto po niya na sa paglawig ng salita ng Diyos, talagang siya'y makapag-train ng marami pa. And you know what? In my discernment, talagang ang ganda ng direction ng Panginoon sa HBBC.
Why? Sapagkat ang Diyos ay nagtayo na magpapatuloy. Put that in your mind. Nagtayo ang Diyos ng magpapatuloy ng napakagandang sinimulan ng Panginoon through our patriarchs. Walang iba kundi si Pastor June. And you should pray for that sapagkat yan po ang takbo sa ministry. And aking nakikita po that one day, nandun po si Pastor Proby na siya po'y gagamitin ng Panginoon, hindi lang sa mga churches, kundi sa mga magsusuko ng buhay sa Panginoon, yung pong magiging mga outreaches po ng HBBC, yung mga tatawagin ng Panginoon at i-equip sa ministry. And what I would like to emphasize this afternoon is the kind of heart meron po si Apostle Paul. And you know what? In this message, what I would like all of you to see is the great example of the Apostle Paul. Okay? Yan ang title natin, The Great Example of the Apostle Paul. Kompleto po na makikita nyo dito sa particular portion ng scripture na ito. Nung siya po ay nagpaalam, makikita nyo po dito mga kapatid, that he told them about his experience and then gave them exhortation and encouragement, and he emphasized also the example that all of them, yung lahat po sila, gusto niya na ito ang kanilang sundan. Sa verse number 19, makikita nyo po his example of service. Okay? Yung kanyang paglilingkod. Mapapansin nyo po ang sabi ng verse number 19, serving the Lord with all humility of mind and with many tears and temptations which befell me by the lying in wait of the Jews. Anong halimbawa ang magandang makita natin sa usapan ng service? Una, make sure na ang service natin sa Panginoon. Amen? Kasi ang sabi po niya, serving the Lord. It is good and great and wonderful to make sure that we are serving the Lord. HBBC. Yan po ang dapat na nakakintal sa puso po natin. What I would like to say is that yan ang dapat nakatatak sa isip natin, yan ang dapat nasa puso natin, na ang ginagawa natin sa gawain dyan sa Hawaii, hindi tayo naglilingkod lang sa tao, we are serving the Lord. Okay? And He is actually serving with love. Kasi ang sabi, serving the Lord with all humility of mind and with many tears and temptations which befell me by the lying in wait of the Jews. Sa usapan po ng service, una, kailangan service sa Lord. Second, with lowliness of mind. Third, with love. Kaya nga po magandang naiisip din ng mga mananampalataya na ang gawain po hindi tumayo ng pitik lang ng kamay. Hindi magic ang pagtatayo ng ministry. Yan po ay mga panahon ng pagluhod, panalangin, pagpapakasakit, paghihirap, pagluha. Yan po ang malinaw na sinabi niya. Sa verse 19 pa lang, magkaka-idea na tayo how the Apostle Paul served the Lord. And now, sinasabi po niya ito to set an example to them. Kung kayo po'y magsaserve, tiyakin nyo sa Lord kayo nagsaserve. Okay? At tiyakin nyo rin po na kapag kayo ginagamit ng Panginoon, hindi kayo tatayo, hindi kayo tataas. Dapat, ang sabi po, serving the Lord with all lowliness of mind. Okay? Amen. With tears. Ibig sabihin, ang paglilingkod, puso po yan. Sige, given na po, na binigyan kayo ng galing. Given na po, na matalino po tayo. But listen, ano ang silbi ng talino na walang puso? Anong silbi ng galing na walang puso? Anong silbi ng yaman na wala ang puso? Alam nyo, kahit mayaman, pag wala sa puso, mga kapatid, mahihirapang magbigay po yan. Di ba? Kapag ka po, pero alam nyo, nakaka-bless, nakaka-encourage na may mga mananampalataya na katulad nyo. Kumbaga, nalayo lang kayo ng bansa, pero hindi kayo nalayo sa puso. Nalayo lang kayo ng bansa, pero ang puso nyo talagang nakakasa sa Panginoon. At ang isa sa talagang obvious manifestation of your heart for God, yung bang kahit nasa Hawaii kayo, ang iniisip nyo, ano kaya ang po pwede naming mai-contribute? Ano kaya ang po pwede naming maitulong? Hindi lang sa ministry, kundi sa pastor namin, sa senior pastor namin, habang siya'y nagbiministeryo. We can see the example of Paul
sa service. Serving the Lord, that is number one, with all humility of mind, lowliness, mga kapatid, of mind, and with many tears and temptations which befell me by the lying in wait of the Jews. So, pagka po ang paglilingkod nyo, hindi puso, hindi ako magtataka isang araw, wala na po kayo dyan. Pero imagine how come that in spite of your situation, na ang dami na po pwedeng humatak sa inyo, palayo sa ministry, but why you are staying? You know why? Kasi puso po yan, mga kapatid. Kaya po, yan po ang ating masasabi nating magandang tiyakin. Puso, di ba? Yan ang sinasabi ng mga Pinoy. Puso, napakahalaga. Okay? Ikalawa, na magandang makita po natin, hindi lang example, great example sa service, but also in soul winning. Kasi ang sabi po ng susunod na talata, testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Talagang from house to house, mga kapatid, dyan po nakilala ang baptist. Yung talagang, di ba, soul winning. Kaya nga, tingnan nyo po, lundagan nyo po yung verse 26. Sa Bible po ninyo, anong sabi niyan? Wherefore I take you to record this day, that I am pure from the blood of all men. The principle is clear because even in the Old Testament, if you can still recall and remember, na talagang pagkaraw po yung taong masama, hindi mo binigyan ng babala sa kanyang masamang lakad, ang taong ito ay mamamatay at ang kanyang dugo ay sisiya sa atin sa iyong kamay. Now, the Apostle Paul, in his statement, pansinin niyo po yung statement niya. Sabi niya, wherefore I take you to record this day, that I am pure from the blood of all men. Tayo po, kapag ikinonsider po natin, kaya po ba nating sabihin yan? For me, this is a very challenging statement. Because not all Christians can say that. Di ba? Challenging statement. At hindi lang po yan, mga kapatid. Ito po ay masasabi po natin na talagang convincing statement. Di ba? Convincing statement. Kasi pag tinignan niyo po yung buhay ni Apostol Pablo, ay wala ho siyang pinakakawalan. Kahit to matataas na opisyales yan, kahit na ho bilangguan yan, kahit na po sino na makaharap niya. Remember, nakaharap niya si Sergius Paulus. Remember, na yung Philippian jailer. Wala po lahat, mga kapatid. The reason why the Apostle Paul said, I am pure from the blood of all men, because talagang siya po ang tibok ng kanyang puso ay ang pag-aakay ng kaluluwa. Huwag niyo pong gagamiting rason yung mga, kanina parang narinig ko yan, barrier, di ba? Hindi po barrier yung place. Dito po sa lugar namin, hindi ka pwedeng mag-soul winning. Hindi po. Sa buong mundong ito. Kasi kung hindi pala pwedeng mag-soul winning sa ibang lugar, ano pa po ang essence nung sabihin po ng Panginoon doon sa 120, di ba, disciples, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Kung meron palang lugar na hindi ka po pwede mag-soul winning. It is a matter of yung wisdom from the Lord kung paano po natin gagawin yan. Pero for sure, ang atas at utos ng Diyos, ipangaral ang salita ng Diyos. Di ba? To everyone, everywhere, and every time. Amen? So, yan po. Kaya ito po ay challenging statement. Ito po ay convincing statement. At masasabi nating confident statement. Talagang very confident si Paul nung sinabi niya yan. Kasi nga po, malinaw. Ang sabi niya, and how I kept back nothing that was profitable unto you, but have shewed you and have taught you publicly and from house to house, testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Yun po ang maliwanag. So, sa usapan ng soul winning, we need to be reminded, folks, na wherever you are, the commission is still the same. We need to win the lost at any cost. Amen? Kaya po, maganda pong kayo ay giver. Pero siyempre po, matamis at maganda pa rin na pwede niyong sabihin na kami ay soul winner. Amen? Don't just be a giver. Be a soul winner. Well, masasabi ko po na ang kagandahan po sa inyo, ginagamit niyo po yung kung ano po yung mga potensyal na binigay ng Panginoon sa inyo para makapagbahagi po
lahat ng naaabot ng ministry na ito sa faithful giving ninyo, nakakasama pa rin po kayo dyan. May share pa rin po kayo dyan. So napakaganda po. Example sa usapan po ng soul winning. Meron po akong kinuwento sa kanila. Kami kasi ang training namin sa soul winning, wala kami kinatatakutang lugar eh. Diba? Kaya naikwento ko po na ako'y nagulpi sa akin pong pagsusoul win, mga kapatid. Kaya ang biro ko sa kanila, kaya ganito itsura ko, nagulpi kasi ako noon. Doon po sa pinupuntahan namin, nagsosoul win kami, may adik po doon, nakursunadahan po ako, ginulpi po ako. Pero alam niyo po mga kapatid, sulit na sulit po yung gulpi sa akin sapagkat yung binibisita ko sa lugar na yun na kung saan nagulpi ako, ngayon po ay pastor na. Amen? Kaya humahanap pa po ako ng mga gugulpi sa akin. Basta magiging pastor, yung pong aking bibisitahin at aalagaan. So kidding aside, it is really great and wonderful to be used of God na talagang may mga kaluluwa na talagang paglapit mo sa Kanya, pagharap mo sa Panginoon, masasabing na ilapit mo siya. Parang iniisip ko nga sa judgment seat of Christ, diba? Kumbaga, yung apostles, pagtalikod ng apostles, yung New Testament church, pagtalikod ng New Testament church hanggang sa makarating sa pastor po ninyo, pagtalikod ng pastor ninyo, kayo na po. Ang tanong, pagtalikod ninyo, meron pa kaya? Diba? Nakakalungkot na pagdating sa atin, hindi na po nagpatuloy ang kapaglaganap ng Ebanghelyo. So, soul winning. Sila po, si Apostol Pablo po ay great example din ng submission. Opo, yung submission. Kasi ang sabi po, okay, malinaw. Now, I behold. Sabi niya, behold now, I go bound unto the Spirit, unto Jerusalem. Bound in the Spirit unto Jerusalem. Ibig sabihin, yung submission niya sa kung saan ang leading ng Holy Spirit sa Kanya. Isa sa magandang ma-develop sa atin ay ang submission, first of all, sa Holy Spirit. Kung ano po yung pangunguna ng Banal na Espiritu, kung ano po yung sinasabi ng salita ng Diyos, kung ano po ang dapat maging attitude natin sa leadership, it is good to develop yung submission. Di po ba? Napakaganda po nun. Kaya nga sabi ko, sa idea ng soul winning, ang linaw naman po John 15:16, di ba? You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever shall ask of the Father in my name, He may give it to you. So, we need to submit to the Holy Spirit, and that is exactly what we can observe in the life of the Apostle Paul during his time, na siya po, hindi kung ano ang gusto niya, kundi kung anong gusto ng Panginoon. Hindi kung saan ang gusto niya, kundi saan ang gusto ng Panginoon. And I am telling you, folks, I am telling you, brethren, nasa Hawaii kayo, hindi para lumayo sa Diyos. Nasa Hawaii kayo para gamitin kayo dyan sa Hawaii na ang mga mapupunta po dyan, yung mga makakamingle nyo po dyan, yung makakausap nyo po dyan, sana po ang maging goal nyo one day, masasabi natin that I am pure from the blood of my family. I am pure from the blood of my neighbors. I am pure from the blood of my friends. I am pure from the blood of my workmate. Ibig sabihin, sa lahat po ng mga taong makakasama natin. And it is because of our submission to the leading of the Holy Spirit. And that is very obvious in the life of the Apostle Paul that he is always obeying the leading of the Holy Spirit. Even in sufferings. Even in suffering. Sabi po niya sa verse number 23, di ba? Mga kapatid, save that the Holy Ghost witnesseth in every city, saying that bonds and afflictions abide me. Kaya pagka-Kristiyano, hindi po tayo exempted. Kanina nga lang po, tinalakay po ni Pastor Proby po sa atin na talagang nandyan si Satan, na talagang ang gusto niya, mag-suffer tayo. Di po ba? Kasi kung buhay ang Diyos, buhay din po si Satanas. At dahil buhay po siya, siya po ang tinik sa landas. Siya po ang maglalagay ng lahat ng mga obstacles, hindrances for you not to obey God in your life. Kaya si Apostol Pablo, ang isang kahanga-hanga sa kanya, minsan po kasi, yung mga simpleng problema, bumibigay tayo Mga simpleng problema, ito po, kinakapitalize po natin, minamagnify po natin, and to the point na ginagawa natin at ginagamit nating excuse na hindi na natin gawin ang kalooban ng Diyos. Ang problema po ay hindi dahilan para hindi ka na umattend ng church. Amen. Ang problema po ay paalala na lalo mong kailangan ng church. May problema ka na, hindi ka pa nag-church. E di palalalain mo problema mo.
Gusto mo po ba na sabihin sa Panginoon na akong bahala sa problema ko, kaya ko yung problema ko, or talagang pupuntahan mo ang Panginoon? Kaya sa totoo lang, ang church ay lugar, hindi nakadepende sa kung may problema ka o wala. Ang sufferings ay part ng ating pambuhay. And that is actually the reminder given by the Apostle Paul even to his disciples, di ba? Yea, and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Kaya ang sufferings po, dapat hindi na natin pinagtatakahan yan eh. Kailangan lang po, malaman natin kung saan siya galing. Because in the idea of what the Apostle Peter said, di ba? In 1 Peter chapter 4, I believe, in verse number 12, Beloved, think it not strange concerning the fiery trial, which is to try you, as though some strange thing happened unto you. Okay? But rejoice in as much as ye are partakers of the sufferings of Christ. Basta ang pinaalala lang po ni Peter, but let none of you suffer as an evildoer, as a murderer, or as a busybody of other men's matter. Pero kung nagsasuffer ka for the name of Christ, masaya ka dapat. Amen? Dapat masaya lang po tayo. But listen, the good thing that we can see in the life of the Apostle Paul, this is a great example that in spite of suffering, you cannot stop him. Diba? You cannot stop Paul sa paglilingkod sa Panginoon kasi nga, puso. Hindi nyo siya mapipigilan. Bakit? Burden for souls. Hindi nyo siya mapipigilan. Bakit? Submission to the Holy Spirit. Yun ang kalooban ng Panginoon. Kaya yun ang kanyang ginagawa. Kaya sabi niya, bonds and afflictions abide me. Ano po ang sabi ng text natin? Verse 24. Acts 20:24. But none of these things move me. Ano po yung context doon? Na but none of these things move me. Ito yung sinabi po ng verse 23. Natuto na po tayo ng malalim na theology. Bago verse number 7, verse 6 muna. Kanina, tinuruan po tayo ni Pastor Proby na bago verses 2 and 3, verse 1 muna. Ngayon naman, gusto ko ituro sa inyo, bago 24, 23 muna. Ito po yung napakalalim na pagkaunawa sa salita ng Diyos. Hindi po ba? Amen. Doon po sa sinabi niya sa 24, but none of these things move me, the context is about bonds and afflictions. Because to many, pagka mayroong problema, parang dahilan na para hindi magpatuloy. Para bang pagka mahirap ang buhay, pwede ka nang hindi magbigay. Mga kapatid, ang pagbibigay hindi sa yaman at hirap. Ang pagbibigay po ay sa pusong laan at handang sumunod. If you want to obey God in your life, wala kang magiging excuse para hindi mo gawin kung ano ang kalooban ng Panginoon. At yung sufferings, hindi po yan dahilan para tumigil. In fact, in my life, dahil nga puso ang buhay sa ministry, the more na may sufferings, the more na tinitingnan ko that I can prove to God that I really love Him. Iba yung weight eh. Iba yung weight, mga kapatid, na kapag ka ginawa mo in spite of, di ba? Hardships, difficulties, iba yung tamis po nun, mga kapatid. Kaya nga, nung nililigawan ko si Maris, opo, pinag-pray ko po yan. Pero pati nanay niya, tinulaan ko pa nga po ang nanay niya. Ang butiyang ito'y sakdal dilag na kay ganda, na kung tawagin ng marami ang magandang si Marisa. Si Marisa isang butiyang mayaman sa katangian at ang kiniyang ganda'y pambihirang karilagan. Buhok niya na may alo na parang tubig sa batisan, sing itim ng luksang gabing walang buwang naglalamay. O Marisa, oo't nalalaman kung ako'y hindi nararapat sa angkin mong kagandahang hanga ang lahat. Subalit yaring pusong palibasay sa diyang tapat, harangan man ang patalim ay hindi mo masisindak. Nakita niyo po? Ipinaramdam ko kay Marisa na kahit anong hirap, hindi po pwedeng harangan ang pag-ibig ko sa kanya. Kung iyan po ay pinatunayan ko kay Marisa, lalong gusto kong patunayan yan sa Diyos na kahit anong iharang sa akin, hindi ko papayagan na meron pong makapigil sa akin. Amen? Just try to imagine kung ang example na ito ni Apostol Pablo ay gagayahin po ng mga mananampalataya, tutularan ng mananampalataya. Naalala niyo pa po ba yung message ko? Imitate the imitators. Amen? Of course, specifically, imitators of Christ. Amen. Ano po ang puntos na po pwede nating ilagay? Nakita na natin His service. Nakita na natin His soul winning. Nakita natin His submission. His sufferings. Ayun po yung mga talata. Sa 19, service.
20, 21, kasama po yung 26, soul winning. 22, submission. 23, sufferings. 24, but none of these things move me, stability. Okay? And then, ang sabi po ng kasunod, but none of these things move me, stability po yan. Dapat maging stable tayo. Ha? Therefore, my beloved brethren, be steadfast and unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. So, mga kapatid, stability, but none of these things move me. Anong kasunod? Neither count I my life dear unto myself. Anong tatawag natin dyan? Selflessness. Wow, amen. Minsan na nakakapigil sa atin, sarili, nasaktan ako, mahihirapan ako, di ba? Pinaghirapan ko to, pera ko to. Naku, pagka po ganyan ang buhay natin, maniwala po kayo. Lulungkot ang ating buhay. Ang saya-saya ng buhay, na ang buhay mo na isuko mo na sa Diyos. Amen? So, mahirapan si Satanas eh. Mahirapan si Satanas kay Apostol Pablo. Bakit? Kahit sarili, dininay. Kahit sarili po, hindi na niya inintindi, mga kapatid. Minsan po, ang mga Kristiyano, ang galing mag-memory verse. Pero ang tanong, kamusta po ang impact ng verse? Yung memory verse sa buhay natin. Naalala niyo po yung sinabi niya sa mga taga-Galatia, Galatians chapter 2, verse 20, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life that I live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. So just try to consider that. Diba? That level of spirituality, napatay ka na sa sarili mo. Ano pa magagawa ni Satanas sa isang Kristiyanong natutunan ng tanggihan ang kanyang sarili? Kaya hindi ka dapat selfish. Hindi ka dapat self-centered. And then, we can see in the life of the Apostle Paul na yan po ang dahilan, ang susi kung bakit naging effective siya. Why? Because of his stability. But none of these things move me. Because of his selflessness. Neither count I my life dear unto myself. And because of his striving. Example din siya sa striving. Diba? So that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus. And what is that ministry? To testify the gospel of the grace of God. Amen. Bawat isa sa atin binibigyan ng pagkakataon na mag-minister. Ha? Richard Glenn, tuloy sa ministry na pinagkatiwala ng Panginoon sa'yo. Brother Erwin at yung ilan pa sa mga kapatiran natin. At kung kayo binibigyan ng pagkakataon para magministeryo, huwag kayong papayag na kayo ay mapigilan ng anumang hadlang na ilalagay ni Satanas. Be stable, be selfless, and be striving. If you really believe na ang Diyos ang nagligtas sa inyo at ang Diyos ang naglagay ng takbuhin sa inyo, sana anuman ang mangyari, takbuhin natin ng may pagtitiis ang takbuhin inilagay sa harap natin. Amen? Kasi kung tatakbuhin lang, dapat hindi na nilagay yung pagtitiis. Diba? And let us run with patience the race that is set before us. Bakit to well emphasize? Run with patience. Kasi nga po, along the way, as you run, si Satanas pwede maglagay ng lahat ng mga hadlang. Nakakalungkot makakita ng mga kabataan na gamit ng Panginoon, naglagay lang si Satanas ng unbeliever na maganda, nakalimutan na po yung kanyang takbuhin. Distracted na po. Kaya minsan, maganda rin yung mga illustrations. May mga young people kasi, Pastor, kasi ang pogi po niya wala naman po akong makita sa church na pogi. Napakalupit naman, walang pogi sa church. Nasa tumitingin yan. Kaya sabi ng pastor, bakit? Kung papipiliin ka ba, ano ang gusto mo? Yung pogi na unsaved? O yung believer, pero ano lang, yung hindi ka masabi, yung bang, hindi pogi. Kaya, okay? Sino pipiliin mo? Yung pagit nga, pagit siya, pero believer siya. Dedicated siya sa Panginoon. O yung pogi, pero unsaved siya. Sabi niya, Pastor, yung poging unsaved po ang pipiliin. Ha? Bakit yung poging unsaved? Unsaved nga yun eh. Pastor, ang unsaved po, anytime pwedeng masave. Pero yung believer na pangit, sa glorification pa po, gaganda yun. Grabe! Makapagkatwiran lang, lumalim pa sa theology, eschatology pa, glorification. Ang mabigat po, Pastor, sa glorification, wala na pong pag-aasawa doon, Pastor.
Ay, nako, makapagkatwiran lang. Tandaan niyo po, walang dapat makapigil. Mga kapatid, alam niyo po kung bakit nahulog ang puso ko? Nainlove ako kila Pastor Proby, kila Pastor Jun eh. Bakit? Kasi ang nakikita ko sa kanila yung determination. Yung determination, ministry talaga, mga kapatid, ministry talaga. Di ba? Yung bang naglilingkod sa Panginoon. Nung pong time na nagpasimula si Pastor June, naku, kahit hindi po kami magkaedad, naniniwala po ako sa 34 years ng buhay ko sa ministry, how the ministry started, napakabigat po for sure na mga dinaanan niya. And you should praise the Lord na meron kayong patriarka na hindi napigil ng kahit anong kahirapan. Di ba? Nag-strive, mga kapatid. At alam niyo, sa kanyang striving, binigyan siya ng Panginoon ng anak na magpapatuloy ng kanyang sinimulan. Talagang mukhang walang makapipigil sa mag-amang ito para doon sa ministeryo na inilagay ng Panginoon sa kanila. Yan po ang example na pinakita ni Apostol Pablo. Members, makinig kayo sa akin. Kung sasakay kayo, masarap sumakay doon sa meron tiyak na direksyon. Okay? Amen. Kung mag-i-invest kayo, masarap mag-invest doon sa walang kalugi-lugi at walang katalo-talo. And I am telling you this afternoon, walang katalo-talo kahit lahat ng kayamanan nyo. I-google nyo po sa ministeryo dito. Sa nakita kong vision, determination, at yung kanilang striving for the ministry, walang kalugi-lugi, mga kapatid. Sa totoo lang, kahit ibigay mo ng ibigay sa Diyos ang lahat ng ibibigay mo, you cannot outgive God. Amen? And the more na nagiging good stewards ka, lalo kang pagtitiwalaan ng Panginoon. Kaya nga, napakaganda po. Ang sabi niya, but none of these things move me. Remember? Stability. Neither count I my life dear unto myself. Selflessness. Okay? So that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Actually, pwede ko pong buuin. Ito pong hanggang dulo po nito. Pero yung ating pong po pwedeng isunod dyan, yung great example of the Apostle Paul. Kasi nga po, yung pong Ephesian elders, ang kausap niya, sa shepherding. Makikita niyo po yan sa verse 28. At doon sa verses 34 hanggang 35, in sharing. In sharing. Kung paano raw po na naging bukas palad po siya. Di ba? Makikita niyo po si Apostle Paul, bukas ang palad. I have coveted no man silver nor gold nor apparel. Wala po. At alam niyo, mga kapatid, ang kanyang kamay ay nagministeryo sa lahat. Alam niyo kung bakit? Kasi ang paniniwala po ni Apostol Pablo, how the Lord Jesus said, it is more blessed to give than to receive. And you know what? Yan ang dapat believer's lifestyle. Opo, yung tayo po ay more of a giver. Ano yung maibibigay natin? Ano yung po pwede nating ibahagi? Mga kapatid, mga minamahal, sa message po natin, ang binigyang pansin po natin, the great example of the Apostle Paul in service. Serving the Lord with all humility of mind and with many tears and temptations, which befell me by the lying in wait of the Jews. In soul winning, and how I kept back nothing that was profitable unto you, but have shewed you and have taught you publicly and from house to house, testifying both to the Jews and also to the Greek, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. In submission. And now behold, I go bound unto Jerusalem, not knowing the things that shall befall me there, save that the Holy Ghost witnesseth in every city. Verse 23, in sufferings, diba? Saying that bonds and afflictions abide me. Verse 24, stability, but none of these things move me. Selflessness, neither count I my life dear unto myself, striving so that I may finish my course with joy, and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. In shepherding, verse 28, take it therefore unto yourselves and to all the flock, over which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood. And then, sa 35, how that the Lord Jesus Christ said, it is more blessed to give than to receive. In share. Kaya, huwag tayong manghimagot sa paggawa ng mabuti. Sapagkat sa tamang kapanahonan, tayo po'y magsisiani kung hindi tayo manghihimagot. In closing, just to encourage all of you, gusto ko lang po ipaalala sa inyo ang mga talatang ito. Na sa buhay natin sa Panginoon, wala tayong katalo-talo, wala po tayong kalugi-lugi. Ang sabi po ng 1 Corinthians 15:58,
Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. Why? For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Sa Hebrews 6:10, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which you will shew toward His name, and that you have ministered to the saints. And then, yung Galatians chapter 6 verse 9, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. I love you all in the Lord, and I hope na naging blessing po sa inyo ang mensahe natin, the great example of the Apostle Paul. And consider also the great example of Pastor Joe and Pastor Proby. Let us pray. Our gracious, loving God, we are so thankful today. Thank you again for saving us, for giving us eternal life, in spite of the fact that we are unworthy and undeserving. But thank you for your grace, your saving grace. And thank you even for blessing our lives, O God. Ang panalangin ko po, ang mensahe nito ay magdala po sa amin sa evaluation. Paano po kami nagsiserve? Kamusta po ang aming buhay, soul winning? Hanggang saan po kami handang mag-submit sa iyo pong leading? At hanggang saan din po namin handang tiisin ang anumang sufferings? Kami po ba ay magiging stable? Kami po ba ay magiging selfless? Kami po ba, O Diyos, ay magiging masigasi, mag-strive, knowing na kami po ay hindi malulugi sa anumang paglilingkod? May you continue to bless the ministry of HBBC, specifically now the ministry in Hawaii. May you continue to bless Pastor Proby, and may the members of this ministry be a blessing to him habang ginagawa po niya ang God-given task. Thank you so much for this great privilege, O God. Sa iyo po ang kapurihan at ang kalwalatian. Nawa ang impact ng message na ito ay madama sa puso ng iyong mga anak. Ito po ang aming panalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. So, thank you so much. God bless us all.